Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tita ko na itago na lang natin sa pangalang Nina. Taong 1989. Bagong nayon, Antipolo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang kasambahay si Nina. Nakatira ang kanyang pinagsisilbihan sa lugar ng Antipolo na bagong nayo na ang tawag ngayong pangkasalukuyang panahon. Ayon kay Nina, na ang lugar na kanyang pinasukan noon ay parang probinsya din ang itsura, gawa ng hindi pa ganon karaming bahay ang nakatirik dito. Dagdag pa ni Nina na kahit napakalapit nila sa mismong syudad ng Maynila, ay medyo pahirapan pa rin ang pagtungo dito. Kapag wala kang sasakyan noon, ay talaga namang mahihirapan kang bumaba ng Antipolo. Noong mismong taong ito, ay kakaalis pa lamang ni Nina sa kanyang kinalakihang probinsya. Pinili niyang makipagsapalaran sa Maynila dahil na rin sa hirap ng buhay ng kanilang pamilya. Nang nalaman niyang naghahanap ng kasambahay ang kaibigan ng ina niya, ay hindi na ito nagdalawang isip pa upang magpresenta sa trabahong hinahanap nito. Dahil sa magkaibigan ang ina at ang babaeng bumisita sa kanila, ay agad naman siya nitong tinanggap ng walang pag-aalinlangan. Bale, ang kaibigan ng ina niya ay isa lamang tauhang nakatalaga sa paghahanap ng mga kasambahay na kanilang pinagtatrabaho sa mga pamilyang naghahanap ng katulong sa kanilang pamamahay. Yun kasi ang kalakaran noon bago ka maging kasambahay sa Maynila. O sige Nina, pinapayagan kita. Basta mag-iingat ka dun ha. At palaging magsulat ng liham upang alam namin ang iyong kalagayan. Huwag kang mag-alala dahil mabait na tao itong kaibigan ko. Hindi ka nito pababayaan. Wika ng ina ni Nina. Nang marinig ito ni Nina, ay agad din naman niyang niyakap ang kanyang ina at dali-daling pumasok sa kanilang tahanan upang mag-empake. Matapos niyang makapag-empake ay agad namang tinungo ni Nina ang kanyang amang nagtatrabaho. Nang malaman nito ang naging desisyon ng kanyang anak, ay tila ba hindi ito pumayag. Ano ka ba naman, Teresita? 22 anyos pa lamang tong si Nina. Bakit naisipan mong pagtrabahuhin na ito? Hayaan mo makahanap to ng mapapangasawa niyang bubuhay sa kanya. Hindi yung sapilitan mong ilalayo sa piling natin ang ating anak. Galit na wika ng kanyang ama. Pero kahit anong pagmamatigas ng kanyang ama noong mga oras na yon, ay wala naman siyang nagawa sa kadahilan ng gusto rin naman ni Nina ang kanyang gagawin. Mas mabuti nang makatulong sa kanyang pamilya kesa naman na tumunganga na lang buong maghapon na walang nakukuhang pera. Kinaumagahan ng mismong araw na yon, ay doon na nag-umpisang maglakbay si Nina kasama ang kaibigan ng ina niya. Nang makarating sila sa bahay ng kaibigan ng ina niya, ay pinagpahinga muna siya ng ilang araw sa sariling pamamahay nito. Lumipas ang ilang araw, at doon na nga inihatid si Nina sa kanyang papasukang bahay. Pagdating niya dito ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang napakalaking bahay na kanyang papasukan. Halos kuminang ang mga mata ni Nina noong mga oras na yon. Gawa ng yon ang unang beses na nakakita siya ng ganong bahay. Habang sila ay naghihintay na pagbuksan ng pinto, ay panay-usap pa ang dalawa sa mga dapat gawin ni Nina sa unang araw ng kanyang pagtatrabaho.
Paglabas ng papasukang amo ni Nina, ay agad din naman silang pinapasok nito sa kanyang bahay. Matapos nilang makapasok doon, sinabi kay Nina ang mga pwedeng gawin at bawal gawin sa loob ng kanyang pamamahay. Maigi namang tinandaan ni Nina ang mga sinabi nito upang maiwasan niyang magkamali. Noong mismong araw na yon, ay agad namang inumpisahan ni Nina ang kanyang gawaing bahay. Sa unang araw nitong pagtatrabaho, ay halos hindi ito maubusan ng lakas dahil sa ganadong-ganado itong maglinis. Lumipas ang mga araw na pagtatrabaho doon ni Nina, ay meron siyang napapansing kakaiba sa asawa ng kanyang amo. Animoy nakikita niya lamang ang lalaking asawa nito sa tuwing sasapit ang gabi. Pero kapag umaga, ni anino nito ay hindi nasisipat ni Nina sa loob ng pamamahay na kanyang pinapasukan. Di rin nagagawa ng mga anak nito ang makipag-usap sa kanya, gawa ng parang diring-diri ang mga yon sa kanya. Doon na nag-umpisang panghinaan ng loob si Nina dahil sa kanyang mga nararanasan. Kahit anong pilit niyang kausapin ang mga anak ng kanyang amo, ay hindi siya nito sinasagot. Tanging pagtango lamang ang sinasagot nito tuwing meron siyang tinatanong. Isang gabi, habang natutulog si Nina, ay bigla na lamang siyang nagising nang napansin niyang merong tumabi sa kanyang hinihigaan. Pagsipat niya sa kanyang higaan, ay doon niya nakita ang isang anak ng kanyang amo na si Rose. Nakatalukbong ito ng kanyang kumot na para bang meron itong kinakatakutan sa labas ng kanyang silid. Dahil sa kaba ni Nina na baka naligaw lang ito ng pinasukang silid, ay pinilit niya itong kausapin. Psst! Rose, nagkamali ka ata ng pinasukan. Hindi ito ang kwarto ng ate mo. Bulong ni Nina sa anak ng kanyang amo. Pakiusap, tumahimik ka. Huwag kang masyadong maingay. Baka marinig ka ni Papa. Nanginginig na sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ni Nina ang sinabi ni Rose, ay doon na siya unti-unting nakiramdam sa paligid. Animoy maging siya ay agad ding binalot ng kilabot nang marinig niya ang sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas at unti-unti nang nakakarinig si Nina ng mga tunog ng yapak sa labas ng kanyang silid. Sa bawat paghakbang ng mga paa ng nilalang sa labas ng silid ni Nina, ay sinasabayan ito ng pag-aangil. Yung parang baboy na umuungol. Ganon na ganon ang tunog na kanyang naririnig. Habang papalapit ang nilalang na yon sa kanilang kinaroroonan, ay papalakas din ng papalakas ang pagninig ng katawan ni Rose. Lumipas pa ang ilang minuto at tuluyan din namang nawala ang mga pagpaparamdam ng nilalang na yon. Matapos ang kaganapang yon, hindi na muli pang nakatulog si Nina dahil sa sobrang takot. Lumipas ang gabing yon at doon na unti-unting nagiging magkalapit si Rose at si Nina. Kapag wala ang kanyang ina, ay nakakapag-usap sila ng maayos. Pero kapag nandyan naman ay wala silang imikan. Sa patuloy na pagtagal ni Nina sa pamamahay ng kanyang amo, ay ang unti-unting pagtuklas niya sa mga bagay na kakaiba sa bahay na kanyang pinagtatrabahuhan. Habang humahaba ang panahong naroon siya
ay ang pagnanais naman ni Nina na umalis sa lugar na yon. Lahat ng kanyang mga nasisilayan sa loob ng pamamahay ay halos ibang-iba sa mga normal niyang nakikita. Ang ikalawang palapag ng bahay na yon ay merong mga nakatirang paniki na halos sakupin nito ang kisame ng palapag na yon. Meron ding lagusan ang ilalim ng bahay ng kanyang amo na hindi pa niya natutuklasan kung ano ang nakapaloob doon. Ang mas nakakakilabot pa doon, ayon kay Nina, ay kahit kailan ay hindi niya nagawang makasama sa hapagkainan ang mag-asawa. Tanging ang 3 anak lamang nitong babae ang palagi niyang kasamang kumain. Isang araw, nagpadala ng mensahe si Nina sa kanyang mga magulang na aalis na siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Hindi dahil sa hindi niya kaya ang trabaho, bagkusay sa mga nakakakilabot na bagay na kanyang mga nararanasan. Unti-unti niya ding ikinuwento sa kanyang mga magulang ang kanyang mga naranasan sa pamamagitan ng liham. Matapos niyang maipadala ang liham na yon, ay doon na din nagtapat si Nina sa kanyang paglisan. Ate, aalis na ho ako. Meron ho kasing karamdaman ng aking ama, kaya pinapauwi na ako sa probinsya. Nais ko mang manatili sa bahay ninyo upang masilbihan kayo. Kaso lang, hindi na po pwede. Palusot ni Nina. Nang marinig naman ito ng kanyang amo, ay biglang napakunot ang noo nito. Bakit? Wala bang mag-aasikaso sa tatay mo sa inyong probinsya? Kinukulang ka ba sa pasweldo namin? Sabihin mo lang. At kung gusto mo talagang umalis, bigyan mo kami ng 5 araw na makahanap ng iyong kapalit. Papasok-pasok ka dito aalis ka din naman pala. Kapag nalaman to ng asawa ko, naku, malalagot ka talaga. Babala sa kanya ng kanyang amo. Nang marinig ito ni Nina ay halos hindi siya makapagsalita dahil sa takot. Animoy labis niyang ikinababahala ang maaaring mangyari sa oras na malaman ito ng padre de pamilya na kanyang pinagtatrabahuhan. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon ay ang paglabas ng kanyang among lalaki sa silid nito. Hingal na hingal ito nang makita ni Nina habang naglalakad. Narinig kong aalis ka na. Maaari ko bang malaman kung ano ang iyong dahilan? Tanong ng lalaki. Ha? May sakit ho kasi ang tatay ko. Kailangan ho ako doon upang merong makatulong sa aming tahanan. Sagot naman ni Nina. Di ka rin naman makakauwi. Baka mauna ka pa sa tatay mo. Bulong nito. Rinig na rinig yon ni Nina. Kaya na may labis-labis na kilabot ang bumalot sa kanyang katawan. Pagtingin ng lalaki sa mga mata ni Nina, ay halos mapaatras na ang dalaga sa sobrang takot. Nasipat niya kasing purong itim ang mga mata ng lalaking yun na talaga namang nakakapanindig balahibo. Pinili niyang hindi na muna ipagpahalata ang kanyang namumuong takot. Matapos nilang makapag-usap, ay inutusan siya nitong bumalik na sa kanyang silid. Kinaumagahan, doon na nag-umpisang maltratuhin si Nina ng kanyang amo. Kahit wala siyang nagagawang pagkakamali, ay pilit siya nitong hinahanapan ng butas upang saktan.
Pinagsasampal siya nito ng walang makitang dahilan. Animoy biglang nagbago ang pakikitungo ng amo ni Nina sa kanya magmula noong nagpaalam siyang aalis na siya. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay naging matatag pa rin si Nina at tinanggap ang lahat ng pananakit ng ina ni Rose. Kapag gabi naman, ay puwersahan siyang pinapakain ng mga masasarap na pagkain, pero hindi niya kinakain. Kahit sinubsob na ang mukha niya sa pinggan para lamang kainin ang mga karning nakahain, ay hindi pa rin ito ginagawa ni Nina. Nasa isipan niya kasi na baka merong lason ang mga pagkaing ipinapakain sa kanya. Sa loob ng 5 araw na yon, ay walang tulog na maayos si Nina at napupuno na siya ng pasa sa kanyang katawan. Marami-rami na din ang mga galos niya sa kanyang binti dahil sa madalas na pagpalo sa kanya ng walis. Kapag nakikita siya nitong nakaupo at walang ginagawa, doon na nag-uumpisang maltratuhin siya ng ina ni Rose. Si Rose naman noong mga oras na yon ay walang magawa kung hindi ang pagmasdan lang ang kanilang katulong. Sumapit ang huling 2 gabi ni Nina at doon na nga siya tuluyang pinakitaan ng totoong kaanyuan ng asawa ng ina ni Rose. Habang siya ay naghuhugas sa kanilang kusina, ay agad siyang hinatak ng padre de pamilya papalapit sa kanyang dibdib. Dinidilaan siya nito sa kanyang leeg na siyang naging sanhi upang magsisisigaw na si Nina. Nang makapumiglas siya sa lalaking yon, kasabay nito ay ang unti-unting pagbabago ng kaanyuan ng padre de pamilya. Animoy isa itong taong merong kapansanan dahil sa kakaiba nitong itsura. Biglang nalagas ang buhok nito at namutla ang balat. Tumaba din ang lalaking yon at nagkaroon ng mga kukong mahaba. Lumalaylay na din ang makapal nitong dila na merong tumutulong napakalapot na likido. Umusli na din ang pangil nito at napansin ni Nina ang pagiging tuyot ng balat nito. Matapos niyang masilayan ang totoong anyo ng lalaki, ay agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kanyang kwarto. Kahit anong sigaw ang gawin ni Nina, ay para bang walang nakakarinig sa kanya kahit meron silang kapitbahay na katabi. Matapos niyang makarating sa kanyang kwarto, ay agad din naman niya itong tinarangkahan upang hindi makapasok ang lalaki sa kanyang silid. Habang siya ay nakaupo sa sulok ng kanyang higaan, ay biglang nakarinig si Nina ng isang tinig. Nina, huwag ka nang umalis upang hindi ka na namin saktan. Dumito ka na kasama ng aking mga anak. Wika ng ina ni Rose sa malalim nitong tinig. Nang marinig ni Nina ang malademonyong tinig ng babae, ay halos mawala na ang kanyang wisyo dahil sa takot. Nag-umpisa nang makakita si Nina ng mga hindi kaaya-ayang mga nilalang sa kanyang paligid. Napakaraming kaluluwang nagmamasid sa kanyang kinaroroonan noong mga oras na yon. Dahil sa kanyang mga nasilayan, ay halos mabaliw na siya ng tuluyan. Kahit paos na siya ay hindi pa rin tumitigil si Nina sa pagsisigaw. Hanggang sa dumating ang puntong puwersahan ng pinasok ng lalaki ang silid ni Nina. Nang tuluyan na itong nakapasok, ay agad naman itong dinakip si Nina sa kanyang kinaroroonan.
Kahit anong pagpupumiglas ang kanyang gawin, ay hindi siya makawala-wala sa pagkakahawak ng lalaking yun. Kasabay ng pagkadakip sa kanya, ay ang pagdala nito kay Nina sa lagusang patungo sa ilalim ng kanilang bahay. Pagpasok nila sa silid na yon, ay doon niya nasilayan ang napakaraming karne ng tao na nakabitay. Nakabitay ang mga yon habang tumutulo ang mga dugo nito sa isang plangganang nasa sahig. Nang makita ito ni Nina, ay halos mamatay na siya dahil sa takot. Kuya, wag ho! Maawa ho kayo! Meron po akong amatinang naghihintay sa pag-uwi ko. Pakiusap ni Nina. Kahit anong pakiusap ang gawin niya sa lalaki, ay para bang naging bingi ito dahil sa hindi siya nito nagagawang sagutin. Nang makalapit na sila sa pader ng silid, ay doon na itinali si Nina ng patiwarek. Ilang beses ka nang sinabihan ng asawa kong wag nang umalis. Pero ang tigas pa rin ang ulo mo. Huwag kang mag-alala dahil mapapakinabangan ko ang buong katawan mo. Wika ng lalaki bago ito umalis. Nang marinig ni Nina ang tunog ng kandado sa silid na yon, ay doon na nawala ang kanyang pag-asa na makakatakas pa siya ng buhay sa pamilyang kanyang pinagsilbihan. Lumipas ang ilang oras at biglang nagising si Nina sa kanyang pagkakatulog. Pinilit niya kasing matulog na lang upang kahit papaano'y maibsa ng kanyang naramdamang takot. Nang marinig ni Nina ang dahang-dahang pagbukas ng pinto, ay doon na bumalik ang kanyang maliit na pag-asa. Pagbukas ng pinto ay bumungad kay Nina ang kaibigan niyang si Rose. "Nina, huwag kang maingay ah," bulong ni Rose habang naglalakad ng dahan-dahan. Nang makalapit na siya kay Nina ay doon na niya ito kinalaga ng dahan-dahan. Matapos nitong makalagan si Nina, ay agad din naman silang umalis sa silid at dahan-dahan silang naglakad patungo sa isang pintuang papalabas ng kanilang bahay. Sa ilalim ng bahay na pinagtatrabahuhan ni Nina ay merong isang napakaliit na lagusan na magdadala sa kanya sa isang sapa. "Nina, hanggang dito na lamang ang tulong na maibibigay ko sa'yo. Salamat at kahit papano'y napalaya mo ang aking kaluluwa na nakakulong sa bahay na ito. Alam kong matinding parusa ang matatanggap ko sa aking ama dahil sa ginawa kong to. Pero huwag mo na lang yung intindihin. Tumakas ka na, Nina, at huwag ka nang lilingon." Wika sa kanya ni Rose. Nang marinig ito ni Nina ay agad din naman siyang sumuot sa napakaliit na butas na kanyang kinalalagyan. Nang marating niya ang sinasabing sapa ni Rose, ay agad naman siyang tumakbo ng hindi lumilingon. Nang tuluyan na siyang napalayo sa kanyang dating tinitirhan, ay doon na nag-umpisang magpalaboy-laboy sa kalsada si Nina. Ilang buwan din siyang nagpalaboy-laboy hanggang sa dumating ang pagkakataong merong nagmagandang loob na tulungan siya. Hindi ko na lang babanggitin kung sino. Nang makauwi na si Nina, ay laking gulat na lamang niya nang malaman nitong matagal na palang pumanaw ang kanyang ama dahil sa labis na depresyon ng dalaga. Sa kasamaang palad, ay tuluyan na itong naging baliw. Pero kahit baliw na si Nina, alam niyo ba na hinding-hindi pa rin niya malilimutan
ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang naging kasambahay ng pamilya ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba kung paano nakilala ng tiyahin ko itong si Nina? Hindi ko alam kung pwedeng banggitin yung salitang mental hospital dito sa YouTube Pero banggitin ko na lang din. Kung sakaling maging dilaw man tong video na to, at least alam ninyo. Isa kasi sa mga nangangalaga sa mga pasyente ng mental hospital yung tiyahin ko. Diyan sa may Mandaluyong. Doon niya nakilala tong si Nina. Kasi ang nangyari dito, may backstory lang. Bigyan ko lang kayo ng backstory. Pagkagaling ni Nina sa probinsya, nabalitaan niyang patay yung tatay niya. Hindi pa siya talagang totally na naging baliw nun. Bumalik ulit siya ng Maynila, nagbakasakali ulit, pero parang may kung anong bumubulong sa isip niya. Alam niyo yun, yung parang nalaso na yung isip niya. Ako sa akin lang, para sa akin. Pwedeng nayanggaw to si Nina, pero mahinang klase ng yanggaw. Kaya ilang buwan o taon bago umepekto sa kanya. Tapos hindi siya totally na naging aswang. Minanipula lang yung utak niya. Kasi sabi sa akin ng tiyahin ko, nung nakakausap niya pa to si Nina noon, may mga binabanggit-banggit siya ng mga klase ng insekto na hindi niya pa narinig sa buong buhay niya. Pwedeng yon yung naging dahilan o talagang sobrang pagkalungkot lang niya nung namatay yung tatay niya. Tsaka alam niyo ba itong 1989, nabalita tong bahay na to sa Antipolo. Iba pa yung tawag sa lugar na yun, basta talagang sobrang liblib, tapos semi-mansion yung bahay na yun. Nabalita yan, nalagay sa dyaryo yan, na marami raw nawawala kapag dumadaan doon ng 10 oras ng gabi. Yung mga nagbabike, nawawala yung nagbabike, yung bike na iiwan sa labas, alam nyo, yung mga ganong bali-balita. Ewan ko lang kung meron sa inyong makakahalungkat ng mga balitang yun. 1989 yun sa Antipolo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.